PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadgetin ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang Aqua Draw for schedule number 2084. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. timer ready.
winning number is the number 30. Number 30 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. Lotto Day are the numbers 39 and 30 in exact order. The numbers 39 and 30 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo at ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Our official draw result for 5 p.m. Lotto Day. Numbers 39 and 30 in exact order. Numbers 39 and 30 in exact order. Lagi nating malalapitan, kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.